Hey yo, welcome to Pimp Your Food. Let's turn this into this. Bat wings. Yan, saktong-sakto pang Halloween. Let's go! Syempre, hindi pakpak ng paniki ang gamit ko dito. Yan ay pakpak ng manok. So, isi-season lang natin yan gamit ang salt and pepper at garlic powder. Ayan, medyo damihan nyo ang seasoning para naman lasang-lasa. Hindi lang kita kasi kulay puti. Pero ayan, huwag nyo kalimutan ng kabilang side para di magtampo. I-season nyo rin na mabuti. Ayan, di na ako gumamit ng paprika dyan pampakulay kasi magiging itim din naman yan mamaya. Ayan, maraming seasoning yan. Close up natin para makita nyo. Ayan, yan, ganyan kadami dapat. And then hayaan nyo lang yan mag-sit for 10 minutes pataas. Ayan, para kumapit. And then pwede na natin yang i-deep fry. Yan, makikita nyo medyo iba ng kulay ng aking mantika kasi pinagprituhan na rin yan ng manok. So meron na yang extra flavor. O di ba? Gamit na mantika, hits different. So yan, piprito lang natin yan hanggang sa maging golden brown or maluto na ayon sa inyong preference. So huwag niyo kalimutan i-flip para maluto din ang kabilang side. Pagkatapos i-set aside. Ayan, hanguin lang natin. Hindi ko napapakita lahat ng batch kung paano magprito. Alam nyo naman na kung paano magprito. And then gawin na natin ang ating sauce slash glaze gamit ang ready-made barbecue sauce. Ayan, recommend ako yung brand na yan. And then lagyan natin ng banana ketchup para naman Pinoy na Pinoy style ang ating barbecue glaze. At syempre, brown sugar. Ayan, i-mix lang na mabuti, nang matunaw lang ng konti lang, kahit hindi naman kailangan tunaw na tunaw kasi isasalang din natin yan mamaya. And then gumamit na ako dito ng liquid food color, syempre kulay itim para bagay na bagay sa ating tema na Halloween. Yeah, kulay itim, kita nyo naman. Nakakatakot. And then kapag nahalo na ng mabuti, mag-melt lang tayo ng margarine sa pan at dyan na natin isi-simmer ang ating sauce slash glaze. Ayan, makakatulong yung margarine for extra flavor at medyo maging glossy ang ating glaze. O, diba? Para naman kaakit-akit. I-mix nyo lang ng mabuti. Ayan, haluin para mag-combine. Everything is fine. Ayan, sayaan mo lang yung mag-simmer. Ayan, hanggang sa makuha nyo yung gusto nyo consistency para lumapot siya ng konti. Para naman maganda ang kapit sa ating wings kapag sila ay nag-swimming sa ating sauce. Kakaiba ang feeling. Parang boss, tignan ng gloss. O diba nakakaakit? Pag natikman, ikay mapapaawit. And then yan, kapag okay na ang ating sauce, pwede na natin i-dunk ang ating mga wings. Yan ang ating wings. O, ayan, maliligo na sila tulad ng aking ipinangako. I-dunk nyo lang, make sure lahat ng sides merong glaze or sauce. And then, ayan, makikita nyo pag ahon yan, kulay itim na yan, maitim pa sa inyong budhi, diba? Bagay na bagay yan na magandang gimmick ngayong Halloween. O diba? And yan, kapag na-dip na lahat, pwede na natin yang i-assemble. And now, look at that. O, diba? Parang nalaglag sa taguling. Hindi, mukha lang intimidating pero masarap yan. Pero yan naman talaga, diba, ang goal natin or team nating Halloween yan. Mukhang medyo creepy or nakakatakot pero pag tinikman masarap. So, pinartner ko lang yan sa dipping sauce. Gumawa ko ng sriracha mayo. Yan, medyo mahirap niyang gawin kaya di ko na pinakita. Bali yung sriracha mayo, magko-combine ka lang ng sriracha at mayo, meron ka ng sriracha mayo, okay? Or kahit wala, panalo na yung glaze natin na barbecue na ginawa natin, panalo na yan. Pero kung meron, syempre gawin nyo dahil panalo yung kombinasyon na yan. Yan, di ba, sobrang dali. Kung kayo nag-iisip ng quick and easy recipe ngayong Halloween, nakita nyo naman, napakadaling gawin. Subukan nyo na kasi talaga naman mapaparap ka na lang sa sarap. Bat wings, sakto pang Halloween, barbecue flavored na sobrang itim, masarap, kaya hindi ito trick, sila'y mai-impress sa hinain mong treat. Madam mo, baby. Baby, wag. What? Basta my food, always in the mood.
eating like a king, as I should. Do it yourself, it's so good. Hanggang sa susunod na Pimp Yo Food. Yeah. Maraming salamat sa panunood. What? Hanggang sa muli. Peace out, boys. Yo, greetings tayo. Shoutouts kina Latrell Dehame, kay Rusty Fanuga, shoutouts kay Jovan Balobo, kay Dan Dominic Romulo, shoutout sa'yo Vincent Gray, kay Harold Isais, sa PNP EOD/K9 ng Region 8, sa mga kapulisan natin, shoutout po sa inyo, maraming salamat sa serbisyo. Shoutout kay Ron Michael Mazo, kay Chan De Jesus Estrella, kay Alan Babon, at shoutouts kay Claudine Relado. Maraming salamat sa palagi nyong pagtangkilik. At syempre, Bermans na bigayan na naman ng mga regalo. Kung kayo'y naghahanap ng murang sandals pambabae, bisitahin nyo ang footwear brand ng aking misis, ang Markell, sa Facebook at Instagram, at Markell PH naman sa Shopee. Cash on delivery nationwide. Nasa Shopee din ang aking merch na WearCoholic. Yan yung mga shirts na sinusuot ko sa battles, at yung collab shirt namin ng flip top. Yan. Available yan sa WearCoholic team sa Shopee. At para naman sa inyong mga katanungan, pwede kayong mag-message sa Facebook page ng WearCoholic. At kung di nyo pa alam, please paki-follow ang Pimp Your Food sa Facebook. Ayan, may Facebook page ang Pimp Your Food. So kung nalagi kayo nanonood nito at sinusubukan nyo yung mga recipes ko, sana sendan nyo ako ng picture doon para ma-feature ko kayo sa Facebook page ng Pimp Your Food. Yun lang, maraming salamat.